Bibili tayong ganyan sa ano. Marunong na ka ba magluto? Hindi, mama mo paluluto natin yan. Hindi mo Pancake. pala yung yung dati? Ano, ako yung niluluto mo ng pancake? Hindi, nagtuturo si Ate Bea, nagluluto. Then, yung may makulay pang orange. Meron bang ganyan? Ikaw nagluto nun ah. Kulay orange na parang gamot. Na Nagamit. pancake? Oo, tanda mo ba yun? Kaya itong gamit dito. Siya nagluto ng pancake. Ang sarap. May gatas. Ay. Oh, awas ba? At ito ang simbolo ng opinion ko tungkol sa Employee of the Month Award na yan! Ang isang biyasang Employee of the Month ay palagi may personal lens sa sombrero niya. Huling beses ko nang sasabihin sa'yo to, malaking kalokohan lang ang award na yan! Paano kung tama nga si Squidward? Paano kung hindi totoo ang award? Ibig sabihin na nawala ka na daan lahat